Magandang hapon po sa inyo, Sir Bana. Ako nga pala si Juliana. Gusto ko lang ibahagi sa inyo itong naikwento sa amin ng lolo ko. Noon po kasing nabubuhay pa itong lolo namin na ito, ay talagang napakahilig niyang magbahagi sa amin ng mga kwento. Mga kwentong tungkol sa kabataan niya, kung paano niya nakilala si Lola, kung ano yung mga naging trabaho niya noon, at kung ano-ano pa. Pero sa lahat ng mga naikwento niya sa amin, ay dito lang sa isang kwento na ito ako naging interesado. Tungkol po ito sa asawa ni Lolo o yung Lola ko sa madaling sabi. Sina Lolo at Lola po ay nagkakilala nung mga bata pa lang sila. Ang pagkakalarawan ni Lolo kay Lola ay maunawain, mabait, masipag at lahat na raw ay naroroon na. Palagi niya pong ikinukwento si Lola sa amin kasi hindi na namin yung naabutan pa. Bakit at paano nga ba nawala si Lola? Ganito po ang nangyari Sir Van. Limampung taon na raw po nun si Lolo nung maganap ito. Si Lola naman daw po ay nasa apat na walong taong gulang na. Noong ganito na raw po ang mga edad nila ay dinalaw na lang bigla ng sakit si Lola. Nagkaroon po yun ng sakit sa puso. At ang mga anak pa lang nila noong mga panahong yun ay bahagya pa lang tumutungtong ng high school. Yung isa raw ay nasa kolehiyo na. Noong una raw ay hindi nila inakalang may iniinda si Lola. Kasi hindi naman daw yung nagsasabi. Hanggang sa mapansin daw ng isa sa mga anak nila na madalas na yung mapagod. Madalas nang dumaing sa tuwing gumagawa ng kahit na anong magagaang bagay na dati naman ay nakasanayan na niyang gawin. Mabilis yung manghina, kaya naman po ay pinakonsulta na nila yun sa kapitbahay nilang may alam sa medisina. Sobrang layo pa raw po kasi ng hospital nun sa kanila, lalo na nga at probinsya at mahirap din ang buhay. Ang sinabi raw sa kanila nung kapitbahay nila ay may problema raw sa puso si Lola. Binigyan yun ng ilang mga gamot na makakatulong at pinayuhan din daw sila ng kung ano-ano. Kagaya na lang nang wag na raw nilang masyadong pagalawin si Lola. Wag nang asahan sa mga mabibigat na mga bagay at wag nang pagbuhatin ng mga bagay na mabilis na magdudulot sa kanya ng pagod. Ang sabi ni Lolo ay sinunod naman daw nila yun ng mga anak niya. Pero talaga raw habang tumatagal ay mas nanghihina pa si Lola. Hanggang sa isang gabi nga habang nasa terrace daw sila ng mga anak niya, ay nagkakwentuhan sila. Madilim na raw nun at tanging huni na lang ng mga ibon ang maririnig. Kung ano-ano pa raw mga ibon ang meron nun at sa tuwing may huhuni nga raw, ay nagpapaunahan sila ng mga anak niya kung anong klasing ibon yon. Hanggang sa paglalaro daw nila, ay may biglang humuning ibon. Malakas daw yung huni nun pero hindi nahulaan ng mga anak ni Lolo kung ano yon. Nung mapakinggan din daw yun ni Lolo, ay bigla siyang natulala at wala sa sariling napasabi ng Kuwago. Matapos daw niya yung sabihin, ay mabilis siyang nagtatakbo papunta sa kwarto ni Lola. At noong makarating daw sila doon, ay naabutan nilang wala nang buhay si Lola. Iyak daw ng iyak noon yung mga anak niya, habang si Lolo naman ay tulala Noong una ay hindi ko maintindihan yung kwento ni Lolo kung bakit siya biglang natulala at naalala si Lola nung humuni yung kwago. Hanggang sa ipinaliwanag po niya sa amin ang kahulugan nun. Ang sabi po ni Lolo, ayon daw sa mga sabi-sabi ng mga matatanda, kapag daw nakarinig kayo ng huni ng kwago na malapit sa inyong lugar o sa inyong bahay sa ating gabi, ang ibig sabihin daw nun ay mayroong mamamatay. Maaaring sa pamilya nyo, sa mga kapitbahay, o di kaya ay maging sa mga mahal nyo sa buhay. Hello po sa inyo Sir Malikmata. Ganon din sa lahat ng mga tagapakinig nyo. Tawagin nyo na lang po akong Angelica. Isa sa mga taga-subaybay sa bawat kwentong ibinabahagi nyo. Isa rin ako sa mga followers ninyo. Nagsimula po akong makinig dito sa channel nyo nung isang taon. Inirekomenda kasi ito ng kaibigan ko sa akin. Madalas daw niya itong pinapakinggan sa tuwing nagtatrabaho siya. O di kaya ay kapag gusto niyang makinig ng mga kwentong katatakutan. Shout out nga pala sa iyo, Mitch. Nga pala itong kwentong ibabahagi ko sa inyong ngayong araw ay tungkol sa mabait naming kapitbahay nung ako ay bata pa. Tawagin na lang po natin siyang Lola Esmeralda. Si Lola Esmeralda po ay kapitbahay namin sa probinsya. Kalapit lang namin ang bahay niya. Nung ako ay pumapasok pa lang sa elementarya, siguro ay mga grade 2 pa lang ako noon ay medyo malakas pa si Lola. Patay na po ang asawa niya at ang tanging nag-aalaga na lang sa kanya ay yung pangalawa niyang anak na kung tawagin namin ay si ate Ana Mabait po yung mag-ina May TV din sila nung araw at kami ay wala kaya kadalasan ay nagpapaalam ako kay na mama at papa na pupunta sa bahay nila Lola Esmeralda para lang makinood ng TV Mahilig kasing manood ng mga drama sa TV yung matanda o di kaya ay magpapatugtog ng mga kanta sa tanghali kaya aliw na aliw din akong manood dahil nga po sa paulit-ulit kong pagpunta dun sa bahay ni na Lola Esmeralda, ay naging mas malapit ako sa kanya. Dumating pa nga yung araw na sinabihan niya ako na sa halip daw na banggitin ko yung buong pangalan niya, ay Lola Esme na lang daw ang itawag ko sa kanya. Yun din daw kasi ang tawag ng mga apo niya sa kanya na nung mga panahon na yun naman ay nakatira na sa Maynila. Simula nung naging mas malapit ako kay Lola Isme ay palagi na po niya akong ipinagluluto ng merienda. Kung minsan nga ay sinusundo na ako ni mama sa bahay nila lola dahil nakakahiya na raw. Pero ang palagi namang sinasabi ng matanda ay ayos lang daw dahil parang apo na rin naman ang turing niya sa akin. Kaya daw ay hindi na ako iba sa kanya. Tuwing dumarating ang Pasko, kahit inuuwian siya ng mga apo niya, ay hindi niya nakakalimutang bigyan ako ng regalo sa malikmata. Kaya naman sa tuwing dumarating ang kapaskuhan ay binibilhan din ng mga magulang ko ng regalo si Lola Isme bilang pagtanaw ng utang na loob namin dun sa matanda. Nagpatuloy nga pong yumabong ang magandang relasyon namin ni Lola Isme. Kaso nung tumungtong na ako sa ikaapat na baitang sa elementarya ay nagkaroon ng sakit si Lola Isme. Hindi ko na matandaan nun kung anong tawag sa sakit niya. Basta maraming bawal sa kanya. Bawal na siyang magpagod at marami rin ipinagbawal ng mga pagkain sa kanya. Madalang ko na rin siyang maabutang gising sa tuwing dumadalaw ako sa bahay nila. Kaya kapag nangyayari yon, ay pinapaiwan na lang niya sa anak niyang bukas yung TV para daw kung dadalaw ako ay makapanood ako. Pero ang hindi alam ni Lola Isme ay para sa kanya na ako nag-aalala at hindi na doon sa palabas sa TV. Tapos isang tanghali ay inutusan ako ni mama na bumili sa tindahan. Kaya agad ako naglakad doon papunta sa pinakamalapit na tindahan sa bahay namin. Noon pong makarating ako sa tindahan ay may mangilan-ngilan pang nakapila kaya nakatayo lang ako doon. Habang nakatayo doon ay may napakinggan akong mga chismosang naguusap. Alam ko pong chismosa yung mga yon dahil talagang kilala sila sa lugar namin. Nung mapakinggan ko yung pinag-uusapan nila, ay natukoy kong tungkol dun sa isa sa mga kabarangay naming namatay yung topic nila. May sinasabi pa yung isang matanda no nun na nung araw daw bago mamatay yung kabarangay namin na yon, ay may isang kapitbahay nun na nakarinig ng inahing manok na pumuputak nung gabing yon. Wala daw tigil yung pagputak nun at ang sabi pa nung matanda ay hinayaan na lang daw nila yon. Kahit alam nilang kapag ganon ay may ibig yung iparating. Kinabukasan nga raw ay nabalitaan nilang namatay na yung isa naming kabarangay. At doon na naman nga napag-usapan yung tungkol sa pumuputak na inahing manok noong nakaraang gabi. Ang sabi po ng matanda ay kapag ganun daw ay simbolo daw yun na may mamamatay. Napailing na lang po ako noon kasi paano naman basta-basta malalaman ng inahing manok na may mamamatay. At saka, what if hinahabol lang pala yun ng ahas, kaya naman ay putak ng putak. O di kaya ay mangingitlog na yon at naghahanap lang ng madatapuan. ba? Diba? Napakaraming mga dahilan kung bakit hindi pa niwalaan yung chismis. Matapos kong makinig dun sa usapan ng mga chismosa, ay agad na po akong bumili at umuwi sa bahay. Kinahaponan ay binisita ko pa si Lola Isme sa bahay nila. Tapos naabutan ko pa yung nakahiga sa kama niya at nakangiti sa akin. Bagaman bakas naman yung pagod at hirap sa mga mata niya. Mabilis lang yung dalaw ko nung hapon na yun sa kanya. Dahil kailangan nga raw niya magpahinga. Kinagabihan po. Ay hindi ko alam pero hindi ako magawang dalawin ng antok. Kaya nakatingin lang ako nun sa kisame. Tapos maya, -maya ay bigla na lang pumutak ng napakalakas yung isa sa mga inahing manok sa labas. Yung uri ng pagputak nona ay yung hindi ordinaryong pagputak ng mga manok. Yun ay parang desperado pero hindi mo maririnig na lumilipad yun. Basta parang nakatigi lang yon sa isang pwesto at pumuputak. Ang naisip ko noon, kung nasa panganib yung manok na yun, ay tiyak na lilipad yun at magpapagaspasan yung mga pakpak noon. Pero hindi po. Yung uri ng pagputak nun ay parang may ipinapahiwatig. Kaya muli ko na namang naalala yung usap-usapan ng mga matatanda sa tindahan na binilhan ko. Ayoko mag-isip ng kung ano-ano. Kaya pinilit ko na lang yung sarili kong makatulog. At nangyari nga. Pero kinabukasan ay hindi ko inaasahan na may bubungad sa akin na masamang balita. Patay na raw po si Lola Isme. Namatay daw yun nung gabi. Noon pong malaman ko yung balita na yun, ay muli kong naalala yung inahin na pumuputak ng malakas nung gabing yun. At sumagi sa isip ko na siguro kung totoo man yung kasabihan, ay baka namatay si Lola Isme habang nagiingay yung manok na yun nung gabi. Wag na huwag kang maglalagay ng salamin sa tapat ng pinto o bintana. Minsan yun na rin bang napakinggan o di kaya ay nabasa ang tungkol sa pamahiin na yan? Ang sabi ng mga kakilala ko, ang ganyan mga pamahiin daw ay nanggaling pa sa mga fungsoy experts. Yung mga nagbibigay ng mga pampaswerte sa negosyo, mga lucky charms kumbaga, lucky charms sa pamilya, sa kaibigan, sa pera, at sa kung ano-ano at iba't iba pang mga bagay. Marami sa mga eksperto na 'yan ang hindi lang basta-basta namimigay o nagbebenta ng mga gamit na binabasbasan at ginagawa nila. Kundi karamihan din sa kanila ay nagbibigay ng mga payo sa mga customer nila. Akala ng pamilya namin dati ay paniniwala lang 'yan ng mga taga-ibang bansa. Pero may isang pangyayari kami noon na naranasan kung sanay talaga namang napaniwala kami sa sinabi ng isang fungsoy expert. Taong 2016 yon, mga panahong sa amin pa nakatira yung lola ko sa side ni Papa. Noon pong mga panahong yon, ay dalawa na kaming magkapatid. Si Ate Shen Luna tatlong taon ang tanda sa akin at ako na nasa high school na rin noon. Kompleto po ang pamilya namin. Sobra pa nga dati dahil nandun si Lola. Maayos naman ang buhay namin. May maayos na trabaho yung mga magulang namin. At isipin yung maging si Lola ay may sideline din sa palengke. Nagtitinda yun ng iba't ibang mga accessories. Mabait po si Lola. Kaya naman ay talagang napakarami niyang mga kaibigan. Ang ilan pa nga sa mga yun ay mga fungsoy experts na kadalasan daw ay binibisita niya. Ang sabi nga sa akin ni Lola ay isa raw sa mga yun yung nagbigay sa kanya ng lucky charm sa negosyo. Kaya daw siguro patok yung mga paninda niya. May isang araw noon na may inuwi sa bahay si Lola na isang luma o antik na salamin. Bilog yung disenyo noon. Maganda yung mga nakaukit sa ilang mga parte noon. Maganda yung uri ng kahoy na ginamit. At talagang napakaganda pong tingnan noon. Ang sabi ni Lola, ay may isang kaibigan daw siyang nagbigay ng salamin sa kanya. Lilipat na raw kasi yun ng bahay, kaya may ilang mga bagay na maiiwan, kagaya na nga lang nung salamin. Eh sayang naman daw kung hindi mapapakinabangan, kaya ibinigay na lang yun kay Lola, na tinanggap din naman niya. Noon nga pong maiuwi ni Lola sa amin yung salamin, ay agad yung hiningi sa kanya ni ate. Ang sabi nun ay wala man lang siyang nakasabit na salamin sa kwarto niya. Kaya nakiusap siya kay Lola na kung pwedeng yun na lang ang gamitin niya. Ibinigay naman po agad sa kanya yung ni Lola. At pagkabigay nga nun, ay agad na niyang isinara yung pinto ng kwarto niya. Kaya hindi ko na nakita pa kung saan banda niya inilagay yung salamin. Noon pong sumunod na araw, ay maaga kaming nagising. May pasok kasi kami noon sa eskwelahan. Kaya maaga kaming ginising ni Mama. Nagtipon-tipon kami noon sa pagkainan para magumagahan. Pero nung makaupo na ang lahat, ay nagulat ako nung makita yung itsura ni ate. mugtong mugtupo kasi yung mga mata niya noon na parang walang tulog. Kaya tinanong ko yun kung bakit ganun na lang ang itsura niya. Ang sabi po noon sa akin ay nanaginip lang siya ng masama nung gabi. Agad na rin namang nalipat sa ibang usapan kaya hindi na masyadong natanong si ate kung tungkol saan yung napanaginipan niya. Kinabukasan ay ganun ulit ang nangyari. Maaga kaming nagising pero hindi dahil ginising kami ni mama kundi nagising kami sa lakas ng sigaw ni ate. Eh magkatabi lang yung mga kwarto namin kaya talaga pong dinig na dinig namin yon. Agad akong lumabas nun sa kwarto para alamin yung nangyayari at nakita ko nun si na mama, papa at lola na nasa loob na rin ng kwarto ni ate. Nakita kong umiiyak nun si ate habang natutulog. Sumisigaw rin siya nun na parabang takot na takot. Kaya naman sinasampal na siya ni na mama para magising. Ilang minuto pa ang lumipas nun bago tuluyang magising si ate. Pero nung magising yun ay nagulat kami nung bigla na lang yung tumigil sa pagiyak at numisi ng nakakaloko sa amin. Sabay sabing, Kukuhanin ko ang anak nyo. Nung sabihin nyo ni ate ay nagiba yung boses niya at nakatingin siya kinamama at papa. Matapos yung sabihin ni ate ay muli na siyang nakatulog. Kaya naiwan kaming nagtataka at balisa tungkol sa kung anong nangyayari sa kapatid ko. Mabilis na lumipas ang oras at mga bandang tanghali ng araw na yon ay bumisita yung isang fungsoy expert na kaibigan ng lola ko. Bibisita lang po sana yun sa bahay. Pero pagpasok pa lang nun ng gate, ay may naramdaman na raw yung masamang enerhiya sa bahay. Pinapasok yon ni na mama at lola at nagdire-diretso yun sa kwarto ni ate. Nung makarating yun sa tapat ng pinto ng kwarto ni ate, ay sinabi nun sa amin na doon daw nang gagaling yung masamang enerhiya na bumabalot sa bahay. Kaya nagkatinginan si na mama at lola. Pinabuksan daw nun yung pinto ni mama. At nung buksan nga yun, ay nakita nila yung salamin na bigay ni Lola kay ate. Nakalagay yun sa mismong katapat ng pinto, sa may taas ng kama niya, nakasabit sa pader. Yung tipong pagbukas mo ng pintuan, ay makikita mo kaagad yung refleksyon mo. Ganun po. Nung makita yun ng feng shui expert, ay agad yung napasigaw at tinanong si na Lola kung bakit daw doon nilagay yung salamin. Ang sabi po ni Lola ay hindi raw nila napansin yun nung una dahil bihira din naman silang makapasok sa kwarto ni ate. Marahan daw nilapitan nung kaibigan ni Lola yung salamin at agad na tinanggal yun sa pagkakasabit. Inutusan nun si mama na isilid yun sa isang lagayan at sunugin na siya namang sinunod ni mama. Nung matapos yun, ay saka lang namin na pag-alaman na malas daw talagang maglagay ng salamin sa harap ng mga pintuan o bintana dahil maaari daw yung gawing daan ng kung ano-anong mga elemento na makaliban dito sa mundo natin. Nagdadala din daw ang mga ganon ng malas sa iba't ibang mga bagay. Masama rin daw tumanggap ng salamin sa ibang tao, lalo na kung luma na yon. Dahil naniniwala silang may enerhiya yung salamin na nanggaling pa sa dati nitong may-ari. Laking pasasalamat po namin sa kaibigang yun ni Lola. Alam naman naming epektibo yung ginawa nila kasi simula nung mawala yung salamin ay hindi na po ulit binangungot pa si ate at hindi na rin siya nagsisisigaw sa tuwing madaling araw. Magandang hapon po sa inyong lahat. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Elaine. Meron po akong kwento para sa inyo. Ito ay kwento po ng mama ko na naibahagi niya sa aming magkakapatid. Nung bata pa lang daw po ako, pagkapanganak pa lang sa akin sa ospital, ay nalaman na agad ng mga doktor na may komplikasyon daw po ako sa puso. Mahina daw yung puso ko na agad naman nilang ipinaalam kina mama. Tinanong ni mama kung ano raw yung maaaring solusyon doon. At ang sabi ng mga yon ay makakaya ko naman daw lumaki na ordinaryong bata. Pero ang problema nga lang daw ay dapat hindi ako palaging mapapagod at palagian akong isasama ni na mama sa ospital para tingnan at para mamonitor yung kalagayan ng puso ko. Noon daw pong maiuwi ako sa bahay namin matapos kong maisilang ay naghihintay na sa akin si Lola, nanay po ni mama. Aliw na aliw po yun sa akin at naiyak pa nga raw yun nung unang beses akong masilayan. Lumipas nga ang mga araw at halos si Lola pa raw ang tumayong nanay sa dahil ayaw niya na akong mawalay sa tabi niya. Mahal na mahal daw po ako ni Lola at dumating pa nga sa puntong ikalawa sa mga natutunan kong salita ay yung salitang Lola. Habang lumalaki daw po ako, ay mas napapansin ni na lola at nang iba ko pang kasama sa bahay na mabilis ako kung hingalin. Mas mabilis na akong mapagod kumpara dati at madalas ay nasasaktan na raw ako kapag naglalakad o di kaya ay kapag kumikilos. Minsan daw akong dinala ni na mama sa ospital at doon nila napag-alaman na sa halip na gumaling yung sakit ko ay mas lalo pa raw po yung lumala. Kaya naging problemaado si na mama. Pero noong akala nilang yun na lang ang problema nila, ay nadagdagan pa yun nung kuhanin sa amin si Lola. Namatay po dahil sa heat stroke nun si Lola habang nagtatrabaho sa bukid. Nung makita raw po yun ay wala ng buhay. Agad naman daw pong inintindi ni na mama at papa nun yung burol ni Lola. Sa unang gabi daw ng burol, ay maraming mga taong pumunta at nakiramay. Kabilang na raw doon yung isang kaibigan ni Lola. Noon daw pong dumalaw yung kaibigan ni Lola, ay lumapit yun kay mama at bumulong. Ang sabi po noon, lumapit daw si mama sa kabaong ni Lola at ibulong doon ang mga problema ang nais niyang mawala o kahit anong kahilingan na gusto niyang matupad. Ang sabi pa raw noon, ay kasabihan na raw yun na kapag bumulong ka ng kahilingan mo sa patay, ay madadala daw yun sa kabilang buhay at lahat ng iyong mga dinaramdam ay mawawala. Hindi pa raw naniwala nun si mama pero ginawa na rin lang niya dahil wala namang mawawala. Nung ding gabing yun, habang nagbabantay daw siya kay Lola, ay ibinulong niya na sana ay maging maayos na ang kalagayan ko na sana raw ay mawala na yung sakit ko. Kinaumagahan po na ay nakita na lang daw ako ni mama na nakikipaglaro. Nasermonan pang araw niya ako noon dahil bawal nga ako magpakapagod. Pero ang sabi ko raw sa kanya ay maayos na ang pakiramdam ko at parang may naikwento raw akong panaginip sa kanya. Kung saan daw ay pinagaling na ako ni Lola. Takang taka daw po si mama. Kaya naman nunding araw na yon, ay isinama niya ako sa ospital. At nung matapos akong check-upin ng mga doktor ay nagulat sila sa resulta ng check-up. Unti-unti na raw po akong gumagaling at unti-unti na rin bumubuti yung kondisyon ko. At kapag daw nagpatuloy yon, ay posibleng gumaling na ako ng tuluyan. Hindi raw po nun lubusang makapaniwala si mama at laking pasasalamat niya sa Panginoon. Habang pauwi nga daw kami, ay iniisip niya kung totoo nga bang gumana yung ibinulong niya kay Lola. O sadyang nakatadhanang mangyari yun. Hanggang dito na lang po muna. Sana ay nasihan kayo dito sa kwentong ibinahagi ko. Maraming salamat po. Hello po sa inyo Sir Van. Ako nga pala si Athena. Silent listener nyo. Tubong Oriental Mindoro pa. Meron po akong gustong ibahagi sa inyo. Tungkol po ito sa balis. Pamilyar po ba kayo sa salitang balis? Siguro ang iba ay oo at ang iba naman ay hindi pa. Ang balis po ay tinatawag din sa ibang probinsya na bate. Ito po yung sa tuwing pinupuri ka ng isang taong hindi mo kakilala ay bigla ka nalang magkakasakit. Ang kadalasang sintomas ng balis ay pagsusuka, pagtatae at mataas na lagnat. Siguro ang ilan sa inyo ay magtatanong kung paano ko ito nalaman. Well, bukod po sa mga lola ko na parating nagsasabi sa akin ng tungkol dito, ay minsan ko na rin po itong naranasan. At ngayon ay hindi ko lang basta ibabahagi sa inyo ang karanasan ko, kundi pati na rin ang solusyon na ginawa ng pamilya ko para mailigtas ako. Noon pong mangyari ito, ay nasa elementary pa lang ako. Nasa grade 3 pa lang. Noon po ay nagkaroon kami ng bagong kapitbahay. Doon yung nagtayo ng bahay sa kanang bahagi nung sa amin. Yung bago po naming kapitbahay ay isang matandang lalaki. Nag-iisa lang siya sa bahay at hindi ko alam kung nasaan ang mga anak niya o asawa. Yun pong matanda ay nakikita ko lang tuwing umaga kapag nagkakapis sa labas habang nagtatanim ng mga gulay at sa gabi kapag nagpapahangin siya at nakaupo sa upuan. Mukha pong mahihain yung matanda at nataon naman na likas na sa mga magulang ko ang masyadong palakaibigan sa mga kapitbahay kaya naman isang araw ay nagluto si mama ng adobong baboy. Hapon noon nung utusan ako ni mama na dalhan daw ng ulam yung bago naming kapitbahay. Pinadalhan niya ako noon ng ulam sa isang mangkok at kahit nga kinakabahan sa bago naming kapitbahay ay wala na akong nagawa at nagpatuloy na lang sa bahay niya. Nung makarating po ako doon ay kumatok lang ako sa pintuan ng bahay at pinagbuksan naman ako nung matanda makalipas ang ilang segundo. Nginitean ko noon yung matanda at iniabot ko po yung mangkok. Ang sabi ko ay pinapabigay ni na mama. Nagpasalamat lang po yung matanda nun sa akin. Sabay sabing, Napakabait mo naman. Pagpalaing ka sana. Bukod po doon ay pinuri din ng matanda yung mga mata ko. Natural na kasing kulay brown yon. Yun pong brown na light lang. Kaya madalas yung nakakakuha ng pansin ng mga nakakausap ko. Sama mo pa yung pilik mata ko na medyo pakurba din. Ang sabi ni na mama, ay namaan ako raw yung mga mata ko kay lola. Matapos po akong purihin ng matanda ay nagpasalamat lang siya at nagpakilala. Siya raw po si Lolo Ambo. Galing lang pala siya sa kabilang bayan. Yung mga anak niya raw ay nasa Maynila na at nag-aaral at yung asawa niya naman ay matagal ng patay. Matapos ang ilang minutong pag-uusap namin ni Lolo Ambo ay nagpaalam na po ako at umuwi. Kinagabihan ay doon na ako nakaramdam ng kakaiba kahit hindi pa po kumakain ay sumuka na ako ng sumuka. Pabalik-balik na rin ako sa banyo kasi talagang masama ang tiyan ko. Sumunod doon ay dinalaw ako ng mataas na lagnat at ang sabi ni na mama ay hindi raw yung normal. Kaya ipinatingin ako doon sa tito kong albularyo at tinawas po ako noon. Ang sabi po nung tito ko ay nabalis daw ako nung kapitbahay namin. Hindi naman daw yun sinasadya at wala rin planong masama sa amin yung kapitbahay namin. Noon ding gabing yun, ay pinuntahan namin si Lolo Ambo sa bahay niya. Sinabi namin yung nangyari, at pinahira naman po niya ng laway yung tiyanko. Yun po kasi ang gamot sa balis. Matapos po noon, ay humingi ng pasensya sa amin yung matanda, pero ang sabi namin ay ayos lang, dahil wala namang may gusto nung nangyari. Simula po noon, ay mas lalo pang naging malapit sa pamilya namin si Lolo Ambo. Kung minsan ay binibigyan niya kami ng mga tanim niyang gulay, at kadalasan naman ay iniimbitahan din namin siya sa bahay. Buhay pa rin po si Lolo Ambo ngayon, at masaya akong sabihin na hindi na siya nag-iisa sa bahay, dahil umuwi na yung anak niya na may asawa, at inuwi rin sa kanila yung anak nung lalaki. Kaya naman ay hindi na nag-iisa at palagi nang natutuwa si Lolo Ambo sa apo niya. Ayun lang po, Sarban. Maraming salamat po at God bless.